have a Merry Christmas and 4 days to go. Happy New Year to all my subscribers, mga hindi pa nakasubscribe, sa mga repapipz natin at mga kababes natin dyan. Syempre, another video tutorial na naman tayo. Helping tips at healthy guide. Alldocube Iplay 10.inch octa-core Gorilla Glass 1 cell 4GB at 64GB dual 4G 6000 mAh. How to convert battery. Always simple and step by step natin dito sa aking YouTube channel, mga rep at mga kababe natin. Siyempre, sundan na lang ninyo maigi doon sa mga highlight screen natin, yung step by step na gagawin ko ngayon. I-convert ko yung Alldocube Iplay 20 10.inches 7000 mAh upgrade to 6000 mAh yung gagawin natin. Highlight screen natin, mga rep at kababe, makikita ninyo yung battery ng Alldocube Iplay 20 bloated, defective. Kaya gagawa ko siya ng paraan mula sa natural voltage niya ng 6000 mAh, i-upgrade ko siya mula sa 6500 mAh. Kaya simple lang at basic lang naman yung gagawin natin dito. Hindi na natin patatagalin to, mga rep at mga kababe. Siyempre, sundan lang yung step by step ng video ito. Makukuha niyo yung technique kung paano mag-convert ng battery ng Alldocube or kaya ng iba pang mga tablet na ganito katataas yung ampere. Then, nasa highlight screen na natin, syempre kailangan natin yung hot air or blower na pantanggal mula doon sa charging board, mula doon sa original na bloated battery ng Alldocube. Using hot air, not soldering iron. Ang technique dito, mas mabilis matanggal at mas mabilis kung ma-disassemble yung charging board mula doon sa original na battery ng Alldocube Iplay 20. Kaya ginagamitan ko siya ng hot air or kaya ng blower, mga repa. Ayun lang yung mga technique natin. Siyempre, yung init yun, nakalagay na ron, naka-indicate na. Babawasan lang ninyo siyempre yung air nyo saka yung hangin. Yun yung tinatawag kong healthy guides natin at helping tips natin sa mga repa natin kung paano gumamit ng hot air sa mga ganitong sitwasyon. Siyempre, kailangan ingatan ninyo yung important parts niya, yung charging board ay yung pinakamalaga, mga repa, para hindi na tayo magko-convert or kaya magja-jumper pa sa mismong battery terminal ng Alldocube Iplay 20. Yan, parang natural na yan pagka ginawa natin, mga repa, mga kababe. Yung paglagay ng battery, halos same lang din siya. Hindi ko lang ginalaw at hindi ko lang sinira yung pinaka-case niya, yung kaha niya, saka yung pinakamalagay, yung charging board, mga repa. Helping guides natin dito, mga repa, yung 3000 at 3500 na ordinary tablet. Ang ginawa ko, binaklas ko yung mga charging board nila at inilipat ko yung mga battery doon sa original na charging board connector ng Alldocube para mag-connect siya at maging natural at maging lapat siya na same pa rin ng battery ng Alldocube Iplay 20. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe ka na, click notification bell for more updated videos, tricks, and healthy guide. Abang-abang lang, mga repa. Syempre, like and share na rin po ninyo. Thank you so much and Merry Christmas and Happy New Year. Keep babe safe and God bless, mga repa at mga kababe natin. Syempre, sa mga subscribers natin, thank you so much po.